ako tao. Picture ka? Saan na sa iPhone mo? Kami pag-ehor. Udah hindi Of our group. What's up, everyone? I will. I will be vocalist. Malay naman, yes! Send to the boss! Akala kasi may daanan dito. Lakad ko lang daw. Akala guys may daanan. May...
three. Mabuhay! Marhay na Banggi at Sheena! Hi everyone, I'm Gwen Aragon! Marhay na Banggi, Ticolanas, I'm Malay! Kamsur, marhay na Banggi, I'm Stacy Nani! Good evening, Kamsur, I'm Aya! Hi guys, I'm Colette! Kamsur, ako po si Joanna! What's up, Kamsur? It's Rico! Grabe ang energy nito! Wow! First time ni po ining mag-attending day, pero grabe ang suporta. As in, pagpadaba na pagtataunin ko sa mo. We're very happy to be here with you guys tonight. So sana mag-urugma. As in, mapaugma lang po kamong gabos sa mga performances na inanda namin. Because this night is for all of you. Yes, and gusto kong tanungin sa inyo, sino pa yung bumiyahe dito? Grabe, so, sino dito taga-Legazpi pa? Yeah. Sino dito yung mga 5 hours away pa? Mga dumayo. Grabe, alam ko, sobrang nakakatuwa talaga na makita namin kayong lahat dito. And for our next song, dapat ready kayong magsayaw-sayaw dyan, ha, you know? Like, I wanna see those hips swaying. I wanna see you guys jumping. Okay? Are we ready for the next song? Let's go! Out of the bikini, had someone they see me keep
Naawit mula. Mula Pampanga. Ay. Hi, guys. Tita Planners. Thank you. Nasa likod. Ako, Ebe, ha? Okay na, Ben? Si Joanna kasi. Vika, Vika, Vika. Vika. Oo, Ben. Dapat siya. Okay. Ben, kita ipakita mo na uragon siya. Ano yung manok mo? Wala sa... May po din lagi. Ay, dyan. Dumapang nga si. Go, Ben. Ay, kumain na kayo. Ako din lagi. 5, 6, 7, 8. Ay, ang ganda naman! Ang ganda! Okay na, okay na. We'll move on to our next song. Ano? Lagi mo kita? Ano?
sobrang special dito sa amin. And nakita namin sa, di ko alam, pero nakita ko sa Sockbet yung top shot ko. Sobrang puno tayo. Maraming salamat po sa lahat ng pumunta tonight. At yun naman yung reason kung bakit kami nandito para masayahin kayo. Salamat po, salamat. At good weather tayo. Diba? Hindi tayo sinundan ng ulan.
Ay, may pila pang exit. Kita ko tao, picture ka?